tayong driver ah. Wala naman eh. Meron. Wala. Meron kanina, nadaanan namin kaliwa. Pagpasok dito tsaka paglabas. Ha? Meron. Meron pala? Ikot na tayong JP ba? JP printers. Kala ko Sa ating nakaikot kalsada yung yan. driver eh. Sa atin yung kalsada na yan eh. Kakanan JP tayo. yan eh. JP. Pagawa ni Ama yan. Dahil diyan ka dumamay sa JP, ating yan. Kaysa mahuli kayo smoke. Bali umikot. Dito sila sa kaliwa. No? Ikot na lang tayo eh. Notice eh. Kaysa mahuli ka pa. Bahala pa sa iyo. Pare.